Hi guys, this is Mark Magnifico Magsayo. You are watching Channel Manoy. Magandang araw mga pre, maayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Sa kasalukuyang taon ay tila pinasok tayo ng kamalasan kung ang pag-uusapan ay ang larong palakasan, partikular ang larong boxing. February 26, nakuha ang titulong 6 na taong hawak-hawak ni Jerwin Pretty Boy Angkahas kontra kay Fernando Martinez mula Argentina, ang IBF World Super Flyweight title. That are not judges. Look at this combination by Martinez. He is just at this feverish pace and he pushes down Angkahas. Angkahas just took a big deep breath and he just ate a 3-punch combination from Fernando Martinez from a bevy of angles. There's a right follow. It's like a whirlwind. And to think, this is the first time he's fighting here in the United States. And here's my big right that wobbled Angkahas. But I think that he has 3 rounds left in order to do something that they could get old overnight. And I'm not saying that Angkahas is game plan. Big right hand driving back Angkahas. And look at Martinez just go. He's still hammering away upon Joe and Gambling City here in Las Vegas. It's like being the riverboat gambling mentality. You're going to have to gamble. His IBF Junior Bantamweight Championship. New IBF Junior Bantamweight Champion of the world, Fernando Puma. Noong Mayo naman ay kinuha ng WBO ang titulong mahigit 3 taong hawak-hawak ni Cuadro Alas Casimero. Noong Hunyo naman ay nakuha ni Naoya Inoue ng Japan ang titulong hawak-hawak ni Nonito Donaire, ang WBC World Bantamweight title. At ngayong buwan ng Hulyo lang, nakuha naman ng Mexicanong challenger na si Daniel Valladares ang titulong IBF World Minimum Weight title na hawak-hawak ni Rene Mark IV via controversial split decision. Muy atento, cuidado con los cabezazos, con los forcejeos. Tarjeta hasta el 8º episodio. Bombazo, izquierda, se va la lona. Se va la lona Valladares y dice... Comienza a bañarse en sangre. El campeón René Mark IV. Sí, es cierto. Tratando de... Hasta ahora ante una... Un punto menos. Bueno. Un punto. Victoria mexicano. El Cejitas Valladares con esto. Nuevo campeón mundial. Bueno. Con drama incluido, me gusta. Ay, caray. Apat na world title na ang nalagas. Talagang minalas ang Pinas. Pero may isa pa tayong pag-asa. Ngayong paparating na linggo ay magaganap na ang malaking banggaan. Ang pagbabalik ng rivalry. Di lang rivalry ng bansa kung boxing ang pag-uusapan, kundi pati rivalry na din ng mga head coach o trainer. Ang laban ng dalawang undefeated sa featherweight division, Mark Magnifico Magsayo kontra Ray Vargas, Pilipinas versus Mexico, Coach Freddy Roach versus Coach Ignacio Nacho Beristain. Dito na kaya makakabawi ang Pinoy? Kakayanin kaya ni Mark Magnifico Magsayo na dipinsahan sa unang pagkakataon ang kanyang titulo at mapanatili ang pagiging undefeated nito kontra sa undefeated din, matangkad, mabilis at magaling ding si Ray Vargas? Si Mark Magnifico Magsayo na lang ang natitirang world champion, kaya suportahan natin ang paparating na laban ngayong linggo at sana ay magtagumpay at mapanatili ang titulo. Introducing Mark Magnifico Magsayo. Settling for a decision. Oh!
kamay ni Mark Magnifico Magsayo. Bagsak na naman! Itong si Isa ng Peteche. Abangan natin ang kaliwa. Ayun! Sa pool! Sa panga. Itong si... Armas, jugadores de Rey Vargas está en su momento y cuidado porque aquí se puede terminar. Derecha izquierda, vemos a Giovanni, el Rey Vargas. Oh, that was lovely. 4 punches on the spin. Now gets him in the corner and he goes down this time. And that could be 19-0. And the man from the Philippines. Si Sandal, there's the crack right to the body, left, raising the head. Left hook, maganda. Maganda. Mark Magsayo, undefeated, perfect record so far, 16-0. Oh, down! Good shot. One, two, Yes! more. First one! Magsayo is intervention. Con muy buena técnica, una gran movilidad y ahí está el derechazo perfecto. Ahí justo. Reconocimiento a Ricardo López. Muy bien, responde perfecto Florentino López. Responde el venezolano, van hacia atrás, rompen el piso. ¡Ay, qué buen gancho! Ganchazo de mano izquierda que usted notó perfecto. Doble golpe largo y a la lona. De nueva cuenta. A little low, continuing from the referee. Oh, overhand right. A chopping overhand right. He went through the ring. He went through the rope. Magsayo looking for the finishing touch. There's the chopping overhand right. Oh, man. And look at that. Huwag kalimutang i-like ang ating video at pakipindot na rin ang subscribe button kung ikaw ay bago para umabot na tayo sa 200,000 dito sa munting tahanan ko. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping pirmi.